Ay mga langga, tingnan niyo, oh my God, tingnan niyo yung papaya ko. Inunahan ako ng bird, my gosh. Pinaghirapan ko pa naman to na palakihin, tapos inunahan ako ng bird, tingnan niyo, kaka-fresh lang, kakakain niya lang. Kaninang umaga, nung tiningnan ko, okay pa siya. Pero now, nung binalikan ko, ayan na, kinain na siya ng bird, my God. Inunahan ako ng bird, mga langga, pinaghirapan ko pa naman to. Ayan, napalakihin. Tapos, dalawang bunga ba? Tapos, ito na siya, nang natira niya. Ayan, hindi ko na siya makain na ng bird. Uy, kawawa naman ng papaya. Ayan po yung puno ng papaya ko. Nag-iisang bunga lang siya. Ayan. Tapos, kinain lang ng bird. Nag-iisang bunga lang. Oh my God. Sayang.